Ba natin to ngayon. Pakinggan nyo. Di ba? Doon siya nagkakaroon ng ano ng power. Tingnan natin ang ability natin. So, what's up mga master? Ito tayo ngayon sa Manila National Museum. So, yun nga, no? Papakita ko natin yung aking power pipe, short pipe, na stock lang siya na ginawang power pipe. Tapos yung ano niya, tubing niya, yung tubo niya, stainless na yan. So, hindi na siya kakalawangin. Ayan, ganyan ang itsura niya. So, nabili ko siya ng 2K. Sa 2K na yon, medyo pricey na siya kung ano. Pero, nang kinabit ko to, grabe. Yung 2K mo parang sulit na sulit. sa tunog niya, sa itsura niya. Kasi umiksi nga siya, oh. Papansinin nyo, ito ang iksi niya. Tapos, nagka-problema lang ako kami dito nung pagkabit ko namin dun sa Moto Plus ay ito, hindi sumakto yung ano niya, yung bolt dito sa pagkakabitan sa may potre. Yan, kaya ginawa ko ng paraan, naghanap ako ng yan, bracket. So, ayan na, nakafix na siya ngayon. Actually, ang review dito, sabi sa nabilhan ko, kay Paps, ako dito kilala talaga yung pangalan niya na tunay. Basta yung Facebook niya, MFR. Yan, isang malupit din na rider yun na naka-sniper. Sabi niya, sa walang huli to, kasi yan, ito yung butas niya. Parang stock lang din yung kalaki yung butas niya. Tapos, sa tunog niya, sa neutral lang, sa minor lang, parang stock lang, lumakas ng onte yung tunog niya. Tapos, ayun, pag binumba mo na siya, dun lang siya nagkakaroon ng ano, ng lutong. Sound check natin to mamaya. So, ayan, tala yung itsura niya. Ang ganda niya. Kasi ang iksi lang, oh, kung titingnan nyo. Parang walang binago sa kanya. Umiksi lang. Walang huli daw to. Naka-registro na yan siya na ganyan lang. Pinapa-under lang. Hindi daw to aabot ng sa 15 decibel ba yun? Yung required na LTO para mahuli yung pipe mo sa ingay. Ito daw hindi daw. Kasi tahimik naman talaga siya. Pero once na binumba mo siya, pag nag-overtake ka, pag ginataw mo, doon mo maririnig talaga na ang lutong ng ano niya, nung tunog niya. So ito, sound check natin ha. Pakinggan natin kung gaano siya kalakas kung gamit itong SJ8 Air na naka-mic tayo. So yan, on natin ha. Sound check natin. So ayan, yan yung minor niya. Pakinggan nyo. Buo na parang na para sa akin, buo na parang may lagitics na maliit sa dulo ng tunog. Ganon. So yan yung ano niya, yung minor niya. Yan, kung naririnig nyo. Tapos ito pag binumba natin ba natin to ngayon. Pakinggan nyo. Di ba? Doon siya nagkakaroon ng ano, ng power. Ano lang 'yon, wala pang half 'yon na pagpiga ng gas. Yan siya. Oh, di ba? Doon lang nagkakaroon ng power. Tapos pag minor, ayan, tahimik lang siya. So, ayun, talagang nang kinabit ko to, nang kinabit namin to, nang naranasan ko, ibang-iba talaga. Parang nagkaroon ng ano tayo nagkaroon tayo ng hindi na boring yung ride natin kasi nakakasawa din talaga pakinggan yung stock natin ng pipe. So, yan, nagkaroon ng baga kulay, yung tunog. Nasarap pag ano, bumba-bumbahin mo, laro-laruin mo yung tunog mo pag nagigiring ka. Tapos basta sulit na sulit sa price na 2K. Gusto ko yung tunog niya. So ayan, you know, bilog na pag pinirit mo siya, doon nagkakaroon ng lutong. So ayun, yung motor natin ay ano na yan, isang taon siya kan, December, January, February, March, April, May, June. 1 year and 7 months na siya. Stock na stock. Bali na pa, ay cleaning ko na pala to, yun, sa Moto Plus. Yan, isa din sa Moto Plus na yun. Maayos ang serbisyo nila, ganda. Yan, FI cleaning, L filter, napalitan na. Tapos basta maraming ginawa, yung 12 stage daw ba yun, ay promo sila, ipapakita ko sa screen. So ayan yung promo nila.
Yan, sulit na sulit yan. Sa Laong-Laan yan. Dapat agahan nyo pag pumunta kayo dyan. Tapos magpa-schedule talaga kayo. Mag-set kayo ng schedule. Pag halimbawa, pag pinili mo siya ng 8 AM, dapat maaga ka pa rin kasi sa lahat ng 8 AM, parang tumatanggap sila ng 5 na mga 8 AM, ganon. Tapos 8 AM na yun, paunahan kayo kung sino yung mauna doon, yun ang unang service. Ako, nung pumunta ako doon, 7:30 doon ako. Pagdating ko doon, pang-4 na agad ako. So, ayun, nagantay ako. Naserve ako ng mga alas 11 ng tanghali. Doon ako na-serve. Kasi isang motor halos isang oras yung nila, yung gawa. Lagyan ko pala ng sticker to natin, yung short pipe natin. May sticker ako dito na acrophobic. Ito, tinang ka lang ako ninyo. Sana dumikit to kasi nag-ano ko kanina nag PS1, nag motor wash tayo kanina. Try natin idikit. Sana dumikit. Sana siya maganda idikit dito. No? Wait, punasan na natin. Kasi baka hindi dumikit yan, para kunwari original na acrophobic. Yan, ito. Dikit natin. Saan maganda mga master? Dito? Dito, no? Dito kasi parang masyadong masyado siyang dito na lang siguro. Yan, dito. Pag dito kasi parang masyadong mayabang parang pinapakita mo talaga na gano'n. Dito lang, yan, sa baba, mas maganda. Sige, kabit na natin. Stock na acrophobic, gano'n. Basta yun na yun kung paano pagbanggit natin. Yun! Ha! Astig! So, tara, master. So, ayun. Ito na mga master na ride na natin. Kung naririnig nyo siya, sana naririnig nyo siya ng maayos. Yan, mararamdaman mo na yung lutong niya pag pag yung RPM niya parang nakakamit ng gear yung pinaka-max na RPM niya. Lumulutong siya ng lumulutong. Kumbaga parang naluluto ng naluluto. Pag mag-minor ka, wala ka gano'ng maririnig. Buo lang. Puro bass lang. Bug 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 bug, ganun. Pero pag pihitin mo, yan, di ba? Yan pag mag-engine brake ka, hindi siya yung sobrang ingay, kundi parang buo siya. Tapos wala siyang backfire na sinasabi nila na pag mag-open pipe ka daw o pag mag-calcal pipe ka dapat i-adjust yung AFR ba yun, parang gano'n. Kasi magkakaroon daw ng backfire. Pero ngayon sa ko, wala naman, walang backfire na nangyayari. Yan wala. Ang iba kasi parang pumaputok talaga Ito wala. Siguro daw nabasa na daw ng ng motor yung pipe. Sabi niya gano'n. Sabi ng doon yung pag sa Moto Plus. Pero suggested daw talaga i-adjust yung AFR. Ewan ko anong AFR na yan kasi hindi naman ako maalam sa motor. Wala pa kasi baguhan lang tayo. So ayun, basta ang akin lang mabago ng tunog ng motor ko na hindi na nakakaboring hinggan ang siste na ating tunog ng stock pipe. Maya beritin natin dun sa papunta ng Harrison. Ayan natin, beritin natin. Ay, may nag-U-turn pa doon. Dito yung malubak. Tsaka napansin ko nga pala dito kaya kay sniper ng nagka-power pipe na siya, parang tumaas yung RPM niya na max.
na mga master, no? Babay na dito na. Hanggang dito na lang. Pakasupport nyo mga master. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe naman. Walang mawawala sa inyo. Madadagdagan pa nga kayo ng ano eh, ng mga mapapanood, di ba? Maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa atin. Maraming salamat sa mga pasuporta pa lang. Maraming salamat. Bye bye mga master. Ride safe tayo. Bye bye.